Alright, ito yung sinasabi ko sa trading view no? na makikita mo sa pre-market to. Oh. Bago pa magbukas yung market, most likely makikita mo na kung magkano yung presyong lalabas pagka-open ng market. Kaya na itong AFRM nung nag-close siya 57.59. Mamaya pa nag-open siya ng 10.30. Ngayon 10.19. No? Oh. 10.30. Ah, uh, yan, most likely gap down siya. Okay, so mababang time na, oy hindi ako bibili dyan. Okay. Okay. ARMK. Wala. No movement. BK. Eh, down na naman negative 2.53. Uh, negative 0.53. Ah, uh, nung ano, eh tumaas siya ng 1.10 pero ano eh, mababa pa din siya. Uh, as support area pa rin siya. KBITB okay, ang price niya is 5. Uh, increase siya ng 5.58 dollars, no. Pero ngayon negative 0.53 siya. So, yung manakabili dyan, okay pa rin kayo. So, hindi kayo magpapanik. Parang ano to yung sa stoplight. Yung pag may number, Diba, 'Di ba parang hindi ka masyadong magpapanik, hindi ka masyadong mabubulaga. Alam mo na, oh, okay, malapit na mag-go 10 seconds. 10 seconds na lang mag-go na. O kaya, oy, 5 seconds na lang magre-red na. Ganon. Kaya maganda dito sa trading view. May ganyan siya. Tapos ito, meron siyang, ano din, yung news. Yung, yan, BKR. Ayan, Oh, pag-open siya, most likely tataas siya ng 0.29% pagka open niya okay tapos meron siyang itong sinasabi ko news facts of the day yan dito makita mo yung earnings kung nag grow siya kung mas mataas siya kaysa dun sa expected na, na rating sa kanya dyan sa actual so yan makikita mo na siya dyan earnings as dividends kung nagbibigay siya ng dividend yan yeah, 1.88% per share binibigay niya ng dividend or 0.21 oh, kita mo earnings siya kitang kita mo na dito so mas madali siya tignan kung kailangan mo ng konting fundamentals for conviction sa stocks na nabili mo o bibilin mo yan. Yeah, kung gusto mo ng more financials yan, yeah, marami pa yan or okay. well, anyway going back yan ito yung mga suggestions sa so, technicals kung ano siya kung buy ang rating niya yung rating naman ng mga analyst kung buy siya sell so yan if this can ano strengthen your conviction para minsan minsan kasi yung stocks mababa no minsan may tendency tayo magpanik at uh, magbenta na agad. Pero kung alam natin na matibay naman tong stock na to na binibili natin, maganda yung earnings niya, pwede ka mag-hold lang. Minsan kasi ano lang eh, may konting problema lang. Or temporary problem. Okay, CCJ. Yan, negative point So, hindi ka na mabubulaga. Ito, meron siya news 3 days ago. Ito yung watchlist ko eh. Uh, ito puro negative ah. Ito, point. Ito. Point eight. CNX, point thirty-three. So, kagaya niya. Ngayon pa lang, alam mo na yung mga nasa watchlist mo, walang masyadong bubulusok. Ito. Ito naman, laki kag na ibababa o 3.87%. So, kung may ganito ka, eh, depende iyo, Pero, ito, meron kay news. 19 hours ago, Donald Trump victory week. These large cap stocks were biggest gainers. So, ibibenta mo ba yan? Ayan. So, baka ano lang yan, nag back lang or nag lang sandali. Okay. FVRR Puro negative ah. Buti na lang wala akong negative 302%. Buti na lang wala ako yung mga yan. Mm -hmm. GLW con in Corning negative GM negative din Ion Q ang lupit din nito, ang mga tinaas nito, ni ang lalaki, 20 na nga yan eh. Wait, wait, wait. Oh, ito, ito Samrara. Samrara ba Samsara. Negative, KGS. Pag-positive, ang liit lang. Pero last, uh, kahapon na yan, 4.22% yung tinaas niya. Diba? Okay. Negative na ko po. Buti na lang wala ko niyan. Prima. negative 4. ano eh, So, yun palang mahanda niya na yung damdamin niya. eh. LMND. Imagine yung LMND o. Oh tumaas yan kahapon ng 20%. Grabe, kung meron kanyan, congratulations. O ngayon, nag-pullback na siya. Nasa resistance area na kasi ito eh. Kaya, eh, negative 4.32. Negative purple lah. Negative one point thirty. Palantir medyo weak, ano, weak, weird yung ano nito eh, may ari niyan eh. So research na lang ko sino no? pero nakita ko din na sa YouTube eh na may pagka do siya. Pero okay lang, may billionaire naman siya. Okay, ito silver, umangat ng 0.20% pre-market. SMR, ito, tumaas din ito ng malupit eh. Pero ngayon, nagbababa na rin siya. And now, negative 1.49 TFC Tapestry Tapestry, ito yung gumagawa ng mga coach na bag Mga cage, spade Hindi, sila yung kumpanya Na may hawak ng mga coach Hindi sila yung exactly gumagawa Holding sila Okay, so Ayan, kita mo na oh na oh shit malalagasan ako ng points 0.88 cents per share kung kung isang dan yung share mo mawala ka ng 88 dollars so ihanda niyo yun ni madibdib niya okay pero again kung ito may news fact of the day Dow Securities increase its price target on tapestry to 53 dollars from $42. So, ibig sabihin, yung rating niya tumaas. So, ang nag-aano ang Capital IQ Analyst, sila yung analyst niyan, based sa computation nila mga earnings, uh, mga sales, mga, mga projections nila. Maganda naman. So, don't panic. <laughs> okay. USB. Ayan, negative din. BNO Bernardo Realty. Parang meron ako niyan na. Ako po, 0.79, negative. Ito, meron ako nito. Mag-green ka naman dyan, Brad. Ako po, ayan. So, yan yung aabata natin. Okay. Morgan Stanley increased Victoria's Secret's price target to $31 from $23. So, medyo relax ako ng konti dyan kasi nga, Ayan eh ang Morgan Stanley yung nag -ano sa kanila, no? great rate So, ibig sabihin, most likely, tataas pa siya yung target price niya. Okay. Keeping an equal weight rating. Analysts have an average hold rating with price targets between 13 and 33. So, pwede natin siya i-hold kung meron kayo niyan. Okay. So, yan lang yung quick, ano natin, uh, update and sharing kung ano meron dito sa dito sa trading view. All right. Thank you. Watch other videos of uh, uptrend para mas marami tayong matutunan. Bye.